So, magandang hapon po mga kalapatids. 1 o'clock na po ng hapon dito. Actually 1:30. And today is Saturday, March 28, 2020. Oh, 2021. I'm sorry. And ngayong araw po hindi ako nakapag-training. But dahil hindi po ako nakapag-training is naglinis po ako ng mga loft. One loft na lang po yung hindi ko pa nililinis dahil hindi ko naman po kailangan. Medyo marumi po yung loft na yun but hindi ko po kailangan na linisin ngayon. So kung gusto nyo po makita kung ano yung ginawa ko for today, stay lang po kayo dito sa upload na to para po makita nyo kung ano nga po ba talaga yung mga ginawa ko for today. So ayun po mga kalapatids, intro po muna tayo and babalik po ako sa inyo. Maraming salamat po. Ito pinaka-the best na achievement mo, Brad. First and second sa'yo. Ito siya, liga. 3. And ayan po mga kalapatids, pasensya na po sa hangin. Napakalakas po ng hangin dito. Well, hindi naman po sobrang lakas, but malakas po ang hangin. Kanina po is nagpa-low fly ako. Inabot po sila ng I think about 3 hours na low fly sa buong araw na low fly nila. And goods po para sa kanila yon. Dahil po na-exercise ng husto yung kanilang katawan kahit po hindi ako nakapag-training for today. And ayan nga po yung view. Blue sky but may konting ulap-ulap at medyo malakas ang hangin. Kung di nyo po ako naririnig mga kalapatids, pasensya na po. But papakita ko na po sa inyo yung aking mga ginawa for today. And yan po, naglinis ako ng kanilang patukaan. And then po, since na-move na natin yon, pwede na natin buksan yung pinto. And here we go. So ayan po mga kalapatids, nakikita nyo po yan, hay or dayami. Saglit lang po at ilalak natin yung pinto para hindi po maging mahangin dito sa loob. So ayan po, and ayan po sila mga kalapatids. Naglinis nga po ako ngayong araw mga kalapatids, and mapapansin nyo po napakalinis ng kanilang sahig. And ito nga po yung hay. And bago ko po nilagay itong hay na to sa loob or dayami sa loob ng loft, binilad ko po muna saglit at para medyo ma-disinfect galing sa araw ng konti. So ayun po mga kalapatids. And ayan nga po yung aking mga flyers. And kung mapapansin nyo po, merong mga nest boxes. Oh, nest balls. So ayan po sila mga kalapatids. Naglagay na po ako ng nest balls sa kanila. And hindi ko po nilagyan yung bandang baba dahil yung bandang baba po wala naman masyadong nagne-nest doon. And then kung may makikita man po ako mag-nest doon, yung mga dayami po ilalagay na lang nila ron. And then pagka napansin ko po na may nagtatry na gumawa ng pugad sa may bandang baba, yung 2 layer, lalagyan ko po ng nest balls katulad nung mga ganon nasa taas, para po mas safe and mas secure po ako is hanggang dyan lang po sa taas muna yung nest balls, kasi yung bandang baba po kung minsan merong mga cockbird na nakikipag-claim kahit na meron na silang nest box sa taas, kiniklaim pa rin yung nasa baba and then natutulak yung nest balls sa baba, kaya po ganon. So ayan po mga kalapatids, and sila, malinis nga po yung aking loft ngayon. Napaka dami ko pong nagawa dito sa loft dahil hindi ako nakapag-training ngayong araw. 1, 2, 3 lofts po yung nalinis ko and naayos ko po. And ayan po sila mga kalapatids.
yung sing-sing po nun na cover na ng droppings. So ayan nga po sila, and ayan po ang mga itsura nila ngayon mga kalapatids. Oh, and papakita ko po sa inyo mga kalapatids kung ano yung ibibigay ko sa kanila ngayong araw. Yung ilalagay ko po sa patuka and yung ilalagay ko po sa kanilang inumin. So ayun po ang mga gagawin ko pa para sa kanila ngayong araw. Dahil nga po kailangan ko nang i-make sure na at least naibigay ko lahat ng kailangan nila bago mag-umpisa yung karera. Dahil po pagdating ng karera, syempre mahirap na po ang magbigay and then mag-condition ng ibon during karera. Kaya po habang maaga pa, i-condition na po yung ating mga alaga, and then pagdating na lang po ng karera is maintaining na lang po ang kailangan natin. Hindi na natin kailangan i-condition. So all year long po yung aking mga alaga during race and training, minimake sure ko po lahat sila is ayos. At least naibigay ko yung 90%, 100% ko na kailangan kong ibigay sa kanila para po maganda ang magiging resulta ng training at ng races. And then pagkatapos naman po ng race, ang ginagawa ko po is hindi ko tinitigil yung ginagawa ko para sa kanila, para sa conditioning ng katawan nila, but anong tawag dito, medyo binababaan ko po ng konti. So hindi po ako nagbabawas, but let's just say it like this, imbes po na araw-araw ako nagbibigay ng kanilang nutrients, kanilang vitamins sa katawan pagka wala na po akong race, pagka na-stuck na lang dito sa loob, ang ginagawa ko po is every other day or every 2 days, 3 days, like that. Hindi ko na po inaaraw-araw na binibigyan ng kanilang mga needs, dahil po most of the time nasa loob lang naman po sila ng loft. So pero hindi po ibig sabihin nun hindi sila condition. Ang ibig sabihin lang po nun is hindi 100% condition yung mga ibon. Para po pagdating ulit ng training at ng race, yung gagawin ko na lang po is 100% ko yung conditioning nila. Hindi na po ako mag-start sa umpisa and then para habulin yung good body, good condition ng kanilang mga katawan. So ayun po mga kalapatids, sana po naintindihan nyo yung aking gustong ipahiwatig sa inyong lahat. And bago po ako magsalita ng napakarami dito, flip ko lang po saglit yung camera. So ayun po mga kalapatids, maraming salamat po sa lahat ng nakasuporta sa akin. And dahil po naka-reach na ako ng 1K subscribers. So ayun po mga kalapatids, napakalaking pasasalamat po ang gusto kong ipahiwatig sa inyong lahat na nakasuporta sa akin. And doon po sa mga kaibigan at sa mga kapwa pigeon vloggers or pigeon fanciers na laging nagsishare ng aking mga videos, na laging nandyan para sumuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat, dahil po sa inyong kabutihan is naabot ko na po yung 1,000 subscribers. So maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga kalapatids. And bago nga po humaba itong video na to is dako na po ako doon sa patuka and then sa inumin na ibibigay ko ngayon araw sa aking mga alaga. And so ayun po mga kalapatids, so ngayong araw nga po ito ang gagawin ko. Ito po yung pagkain nila, yung patuka ko para sa kanila, and then hahaluan ko po ng liquid B12 plus vitamin K. Pang manok po siya mga kalapatids. So kung meron po kayong question bakit ako nagbibigay ng pang manok, dahil po is vitamins, hindi po siya gamot.
vitamins po siya. So hindi po ako natatakot gumamit ng vitamins, ng probiotic and oregano na ginagawa para sa mga pangmanok or bigger animals, dahil po is vitamins, dahil po sa kanilang katangian na hindi sila gamot, hindi sila medicine para sa mga alaga. So ayun po mga kalapatids, ayun po ang ginagawa ko. Basta vitamins, basta probiotic, any good stuff, basta po hindi medicine, hindi po ako natatakot na ibigay sa aking mga alaga. Ayan, katulad po ng red cell, may red cell po, pangkabayo ang red cell. Bakit po? Karamihan is nagbibigay ng red cell sa kanilang mga kalapate. So ganun din po yun pagka vitamins, electrolytes and probiotic, dahil nga po hindi sila gamot. So konting control na lang po sa pagbigay, but hindi po ibig sabihin nun is mabilis mo silang ma-overdose. So ayun nga po, ito yung patuka, and then Racer's Choice. Ito po is, I think it's mostly parang red cell din po siya. Ang maaring pagkakaiba lang po nila is merong mga ingredients na nandito na wala ang red cell, and then meant for pigeons po ito. So ayan nga po, multi-supplement for racing birds. So ito po parang red cell nga rin, but mas comfortable po na gamitin para sa mga baguhan, dahil nga po pang kalapate siya, pang racing birds, hindi po siya pang kabayo. So ayan po, ito ilalagay ko sa patuka. Ayan, ihahalo ko po dyan, patutuyuin ko yan, and then ito naman po is ihahalo ko sa painuminan. And ayan po yung painuminan. So ito po lalagay ko doon sa maliit na loft, and then ito naman po lalagay ko doon sa malaking loft. So andito po yung aking mga young bird, mga kalapatids, and nandyan sila. Oops, malabo. Let's see. Yan, hindi ko po alam kung kita, but andyan po silang lahat. Come on, please. There. So ayan po, 8 kahapon nung isang araw, and then nagdagdag po ako ng 5 kahapon, dahil may 5 birds na po ako na pwedeng ilipat. So bali 13 young bird na po yung nandito sa loob na to. And then dito naman po is, so dito po walang mga nest balls. Hindi po ako naglagay ng nest balls, but naglinis din po ako rito. So ayan po sila, mga kalapatids, and ayan po ang itsura nila. So ayan po mga kalapatids, hanggang dito na lang po muna to, update na to, para update tong part na to, para maasikaso ko na po yung patuka and yung pong inumin, para po ipapakita ko na lang sa inyo mamaya pagka naibibigay ko na po sa kanila. So ayun po mga kalapatids, mahaba na naman tong update na to, but thank you so much for your support and for watching my videos, even if it's really long. So ayun po mga kalapatids, balik po ako sa inyo. So ayun po mga kalapatids, na halo ko na po yung kailangan kong ihalo sa kanilang painuminan at sa kanilang patuka. So ayun po mga kalapatids, meron na tong halong B12 vitamins, and then may halo rin po tong B12. Ito po regular na tubig lang po to, dahil para po sa mga young bird ko yan. Hindi pa po ako nagbibigay ng kung ano-ano pang crazy vitamins and stuff para sa kanila. And then dito naman po mga kalapatids, ayan, etong patuka na to, meron na rin po tong Racer's Choice. And balik po tayo dito. So ito po, hindi po sponsored to mga kalapatids, so this is not sponsored. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung ginagamit ko. So gumagamit po ako nito at ng red cell for binder,
para po sa mga nilalagay kong powder sa aking patoka. So, oops. Ayan nga po mga kalapatids, ang itsura ng aking patoka. Lalong lalo na at lagyan ko ng oil. So, medyo makintab po siya ng konti at mukhang basa. So, patutuyuin ko lang po ng konti pa to. And maghihintay po ako sa tamang oras kung kailan ako nagpapakain ng aking mga alaga, saka ko po sila bibigyan ng patoka. And balik po tayo dito sa aking mga warriors, mga kalapatids. So dito po meron po pala akong nakalimutang sabihin dito. So flip ko lang po yung camera. Ayan po mga kalapatids, ayan po ang itsura nila ngayon. Kung pansin nyo po, merong mga ibon, merong mga yung hen po ang nakaupo or nasa may nest balls. Yung nandun po, alis-alis lang ng hen, but yung hen nasa may nest balls kanina. So eto po is a good time, first day of spring dito sa amin ngayon. Eto po yung pares nitong hen. Isa po sa mga nadakma. So kaya medyo sad siya ng konti, but makakahanap din po yan ng kapares niya. But ayun nga po, first day of spring dito sa amin ngayong araw. And mapapansin nyo po ang inyong mga alaga pagka gusto nang makipagpares, lalo na po sa mga flyers nyo. Mapapansin nyo po sa kanila dahil sa mga kinikilos nila. So ayan po, pansinin nyo yung hen na yan, andun sa nest balls nakaupo. Well, kumbaga po, inaayos na niya yung magiging pwesto niya para mangitlog. And ganun din po dyan, and ganun din po doon. So meron pa po ron dun sa dulo na yon, and then yung nga po dalawa ron, and then meron pa po dun sa taas doon. So karamihan po na itong mga to is ready to breed na sila. Ang hinihintay ko na lang po dito is yung actually laying eggs. So lahat po sila is ready. Yung iba po, mga malamang walang magiging kapares dahil po yung ibang hens or yung ibang cockbird ko is nandun sa mini loft na yon. And ilang beses ko na po silang kinuha doon, hinuli, and then nilagay dito sa loft na to. Pabalik-balik pa rin po sila ron dahil nga doon po sila lumaki. Doon ko po sila kinarera as a young bird. So ayan nga po sila mga kalapatids. Subscribe kay Francis M. Law.